Unom ka. Hindi, magaganan. Go. Aba. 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 Oh, minto, minto, minto. Huminto, huminto. Huminto. Aba. Oh my God! A few moments later. $4,040. 40. 90. 4,040. 90. 50. Ay, 90. 4,090. Ngayon, anong gagawin ko rito? Sumo. Isusungo? Gawin mong panggatong. O ibibili ko ng bigas dahil wala kaming bigas. Wala kaming bigas. Oh, anong masasabi mo nga doon sa prank na nagawa namin sa'yo? Anong message mo? Ang masasabi ko lang dito sana Maging totoo. maging totoo ito, Shopee. Kuya Willie! Oh, tingnan mo ito. Hindi pala po pwede. Palitan mo naman ito yung tunay. Para makapag-Shopee kami. Shopee. Sana palitan mo ito ng totoo. Wow, wow, wow. Gusto ko maging totoo ito. Palitan mo naman ito. Wala kaming bigas eh. Wawawin. Si Willie. Sana mapapakinggan mo itong sinasabi ko para sa'yo. Para pag Christmas mo na lang sa amin. Para makapag-Shopee kami. Salamat, Wawawin. Merry Christmas.